Check, check, check. What's up guys? Meron na naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon guys ay ilalaban nyo to guys. Suso. Oh. Suso guys. Mumukbang natin. At meron tayong mga gulay guys. Alokbati, sitaw guys, puso ng saging, talong, pipino, okra, bell pepper, at saka saluyot guys. So guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So bago tayo mag-umpisa guys, mag-pray muna tayo. Let's go guys! Unahin natin to. Kilala ba niyo to guys? To guys, oh, sarap. Oh, sasaw. Sarap guys. Okra guys, okra. Sarap. So guys, oh. Ayaw. Ay, matanggal. Ano ba yan? Ay, matanggal. Ba't ganun? Sarap guys. Wakas, tanggal din. So guys, oh. Sarap. Sarap nga talaga nito. Tigas. Gulay na tayo. So guys. Ito guys.
Bakit maliliit? Matanggal. Viral tayo nito. Ayun. Ah, sarap din ang sariwa. Tamis-tamis. Ito guys, pipino guys. Ayaw mo lang yung Panandot natin. Toothpick lang. Ganyan. wala din ano, yung stick na ano, yung matigas. Kapit pa siya. Ber. Ang tubig.
suso guys. Sayang. Ah, iba malambot. Iba malambot, matigas iba. May malambot, may matigas. Sarap. Sarap sumipsip. Ah. Hmm. Kailang marunong kumain nito. Ay ko ng talong.
Maraming salamat guys sa panonood ng aking mga video. Huwag po kayong magsawang manood sa aking video guys. Marami pa po tayong gagawing video. Bye-bye!